Hello, what's up guys? Panibagong vlog na naman mga kalangis. Ayun, yun pa rin yung damit ko mga kalangis kasi kadugtong lang to ng pagkabit ko nitong mga safety light. Ngayon mga kalangis ay ito yung ating tatrabahuin. Para matanggal natin yan mga kalangis ay una, tanggalin natin yung gulong. Pero para sa safety ay lalagyan muna natin siya ng jack. Ayan, abang-abang mga kalangis. Ayan, safety na. Galin na natin mga kalangis yung gulong. Pasang damay.
Sara? Mungkin ada maka Di ba ada adjustable? Ano? Adjustable kabir, malum. Para kabir. So mga kalangis, ay sa gabal, ayan. Kaya tatanggalin natin ito mga kalangis. Ayan. Hindi makaano. Abang-abang mga kalangis. Ayan. Careful. तेरा बाला तो ले जाइए सर Ayan mga kalangis, kung napapansin nyo ay tinanggal ko yung torque rod niya mga kalangis kasi nakakasagabal pag niluagan ko yung bolt doon. Ayan, dito rin sa kabila mga kalangis. Ayan, tali naluagan ko na mga kalangis. Ayan, oh. Ayan, kaso ang haba ng impact drive natin mga kalangis, ang haba, dapat yung impact gun dapat yung yan lang ang gamit natin, kaso maliit, saka wala akong sakit na 1/4 ang ano butas. Ayan mga kalangis, ayan, oh. Abang-abang mga kalangis, tanggalin ko lang yung ano. Isa na lang mga kalangis. Ang hirap bunutin mga kalangis. Pasensya na kayo mga kalangis, maingay kasi ayan, may umaandar na truck. Ayun. Ito mga kalangis yung sinasabing U-bolt. Ayan. U, nakayo siya. U-bolt. Ito yung kumakapit dito sa spring. Ano to? Spring.
tanggalin natin mga kalangis para malaman natin kung ano yung naputol. Pero di ba nasabi ko sa inyo yung nakarang video ko ngayon, yung center bolt nito ang naputol. Bigat. Ito mga kalangis. Ito yung center bolt. Ayan oh. Naputol mga kalangis oh. Ayan. Papakita ko sa inyo kung ano yung naputol. Pero mo yung mga guys, ang mulyo, yung kakapal. Ayan, mga kalangis. Ito yung naputol, oh. Yung kapiraso, ayan. Ayan, mga kalangis. Yung naputol. Kaya dumausdos na paabanti yung muli hindi na balance kasi naputol yung center bolt. Abang-abang mga kalangis kasi bibilhan namin yan ng center bolt. At saka ibabalik kung paano yung pagtanggal. Ganun rin. Abang-abang mga kalangis. Ayan mga kalangis. Abang-abang kasi papapalitan ko to, mayroon siyang may marka siya ng na mapuputol na. Kaya wala ring kwenta pag binalik mo diyan. Tapos baka mga ilang linggo o buwan maputol ako rin yung mahihirapan pag tanggal niyan. Kaya papapalitan na natin ang isa nito at saka center bolt. Ayan. Bibili kami mga kalangis. Ayan. Abang-abang na lang kayo mga kalangis pag nakabili na kami ng bago. Bye-bye!